Kaya amin pinapabot sa iyo sa dakilang pribilehiyo na pinagkalubos sa amin. Sa anong yugto, manalagway nilang isan, ang mga papuring awit, mga patutuo na iyong mga anak, pinatunayan na iyong kapangyarihan, awitin na iyong mga awit, iyong pinadama sa amin na pagkatamis na presensya, hanggang sa pagbibigay ng may katapatan, patuloy na sinusunod na iyong mga anak, walang hanggang pasasalamat aming pinapabot sa iyo. At narito, muli sa pag-aaral ng mga salita, mahal na Panginoon, kaming lahat ay naniklukod. Minsan pang humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan, yung banal na dugo, magus sa krus ng Kalbaryo. Langisan niyo po yung mga salita, pati niyo po ibang lingkod, sa ganakin wala pa magagawa. Buksan ang mga pangunawa at kaisipan, iniibig ng mga kapatiran. Alisin ang mga pag-alinlangan, alisin ang mga hadlang sa earned prayer ng aming dearly beloved Pastor Wilby Estrada Almeda, beloved Mama dear, Assistant Pastor Lina C. Almeda, aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antuk. We bind the power of darkness, because all from us, and with the word of the Lord, in Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. Kabalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Yung pinapabot ang ating tao sa puso na pagmamahal, pag-alaala sa homecoming ng ating beloved Honorable Assistant Pastor for how many years ago. Dahil kanina habang umaawit ang ating mga awit, maminamahal, talagang ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon ay talagang ating naramdaman. Patunay na talagang hindi tayo nilulubayan ng ating dearly beloved and Honorable Assistant Pastor. Palagi siya maminamahal na sa gilid ng ating mahal na Panginoon para tayo po na kanila pong iniwanan patuloy na makasumpong ng biyaya ng pagmamahal ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapadama ng kanyang napakatamis na presensya. Amen. Everybody shout, praise the Lord. And we give double honor and respect unto them. Our dearly beloved Honorable Pastor Evangelist Wilby Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at atin pong binabati na may pagmamahal ang kanilang buting mga anak, mga manugang, ating mga beloved elders, beloved workers, beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, minamahal, tiniibig ng mga kapatiran, good afternoon po. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati, ay lagi nating paunang ipinapabot sa talagang pinagmulan ng lahat ng bagay na anumang mayroon tayo. Ang buhay na walang hanggan na ito, ang langit na kanyang ipinangako. Amen. Praise the Lord. Ang ating napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. At open your Bible in the book of Matthew, chapter 13, verse 44. At dito po magsimula ang ating pag-aralan. Sa hapong ito, pakibasa po ang talata. Dito po sa aklat ni San Mateo, kabanatang 13, talatang 44. Kindly, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, kapitulo 13, ang talata po ay 44. Ganito po nasasabi. Tulad ang kaharian ng langit sa natatagong kayamanan sa bukid, na nasumpungan ng isang tao na inilihim at sa kanyang kagalakay yumaon at ipinagbili ang lahat niyang tinatangkilik at binili ng bukid na iyon. Pagpalain po ng mga Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Praise the Lord. Ang sabi rito, maminamahal, again, the kingdom of heaven is like unto treasure hid in a field, the which when a man hath found, he hideth, and for joy thereof goeth and selleth all that he had, and buyeth that failed. Ito, maminamahal, ay isang talinghaga, isang espesyal na talata upang ipaalam sa atin ang mga tinubos ni Kristo.
Dahil hindi biro, maminamahal, itong ating nasumpungan. Nakita nyo, sa 130 million, more or less, Filipinos, ilan lang ang nakasumpong ng katotohanan. Ilan lang ang nagpahalaga. Dahil itong ating binasang talata, maminamahal, ay minsanan pang ipinapaalala sa atin na isa tayo sa kanakasumpong nito. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Milyon ang mga Pilipino. Pero ilan tayong nakasumpong nitong sinabi ng banal na kasulatan? Ang kaharian ng Diyos. Ang sabi rito, maminamahal, ay makasumpong ka ng kayamanan na nakatago daw sa bukid na kung inyo ngayon, maminamahal, titingnan ang lahat ng tao, nagtatrabaho, nagdinegosyo, naghanap buhay, nagsusumikap para yumaman. Pero saan nila dadalhin ang kanilang kayamanan? Isang na diyan, maminamahal, yung ating Pangulo na talagang kilala natin, na mayaman, hindi nadugtungan ang kanyang buhay, ang kanyang kayamanan na wala, maging ang kanyang pamilya, maminamahal, na nagtatamasa nito. Kung ating pong susuriin ang kanilang buhay, hindi talaga nila nalalasap, hindi nakukuha ang iniwang yaman hanggang sa kasalukuyan. Pero maminamahal, ang ating pinag-usapan dito, makinig kayong mainam, yung ating nasumpungang kayamanan, kung hindi mo pa alam, maminamahal ko, ay walang iba kung hindi yung iyong nasumpungang kaligtasan, buhat nung ikaw ay maligtas sa ministeryong ito. Nung tanggapin mo si Kristo na iyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng iyong buhay, nung ikay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus, pag-aon mo ikay bago ng nilalang, iniwanan mo ang iyong bisyo, iniwanan mo ang iyong karamdaman, ang iyong mga problema, hinarap mo ang bagong buhay, at tinanggap mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Tuwang-tuwa ka dahil sa tuwing tayo nagkakatipon, Miyerkules, Biyernes at Linggo, naramdaman mo ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Yan ang totoong kayamanan na sinabi ng banal na kasulatan. At alam mo ba kung anong kayamanan yan, maminamahal? Sa mga hindi pa nakaalam, ang kayamanan na yan ay walang iba kundi ang buhay na walang hanggan na ipinangako ng ating mahal na Panginoon, plus langit sa kanyang pagbabalik at sa ating pagpaparoon. Hallelujah, sa kanyang ipinangako nang sabi siya ay aalis dito sa mundo. Siya ay pupunta, hallelujah, sa kanyang Ama. Mag-prepare siya ng mansyon natin doon upang sa oras na tayo'y babalikan, tayo po ay paroroon doon sa kanyang ipinangako. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Kaya napaka-sarap damhin at alalahanin. Last Sunday, maminamahal, sa totoo lang, napakagandang mensahe ang ating napapakinggan. Last overnight, before that Sunday, napakaganda ng mensahe ng ating napapakinggan. At kayong hindi dumadalo ng Miyerkules, hindi kinag-overnight, maminamahal, napakasarap, hallelujah, na kayo po'y aming mga kapiling. Dahil totoo po ang inyong napakinggang mensahe. Hindi po natin pwedeng iwanan ang mensaheng yun. Sa lahat ng nakaka-relate, sa lahat na remember, nakaalala sa mensaheng yan, maminamahal. Hindi natin pwedeng basta-basta lamang iwanan yan. Dahil alam ko, maminamahal, itinakda ang mensaheng yan para tayo po, hallelujah, ay mamulat sa ating pong kinaroroonan ngayon. Totoo ang mensahe, maminamahal. Paano mo maangkin ang pangako ng ating malapayon kung ikaw lamang ay nag-aantay at hindi ka nag-aanda? Lahat magsabi ng praise the Lord. Dahil karamihan ngayon, lahat, tayo'y nag-aantay lang. Sa totoo lang.
Kaya nga, maminamahal, kahit anong pinag-usapan dito mabuting bagay, tingnan niyo po sa ating gilid-gilid, sa ating likuran, may nagpapatuto dito, nagpapatuto din sila. Mayroon pong mga napakagandang kaganapan na dito nating pinag-usapan, kumikilos ng ating mahal na Panginoon, ang iilan ay nagbibilang pa ng poste. Bakit? Sila'y nag-aantay lamang. Hindi sila naghahanda. Yan ang katotohanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Hindi biro yung ating nakamtan na kaligtasan. Hidden treasure, ibig sabihin, walang nakakasumpong nitong hidden treasure na ito. Sa buong mundo, pinag-awayan ang treasure. Sa buong mundo, pinaghanap ang treasure. Pero ikaw at ako, tayo, hawak-hawak natin ang treasure, ang totoong kayamanan. Hawak natin ang langit at buhay na walang hanggan. Pagkatapos, baliwalain lang natin ito. Ito yung mga paalala para sa atin. Habang naririnig pa natin ang boses ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor sa telebisyon, andyan maminamahal, sa YouTube at Facebook, paulit-ulit natin silang na-scan. Habang narinig pa ninyo ang totoong mga aral, maminamahal, pakinggan ninyo. Lahat ng araw, lahat ng oras, lahat ng panahon sa iyo. Ang hinihingi lang ng mahal na Panginoon kapag nakikinig tayo ng Ebanghelyo, isang oras lang. Hindi pa nga mauubos yung isang oras, tapos na ang pakikinig ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Hindi pa natin pinapahalagahan. Sa lahat ng nagpapahalaga, pagpalain kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Sa mga hindi pa, ini-encourage ko kayo, magpahalaga na tayo. Dahil malapit na ang katubusan. Malapit na, maminamahal, ang ating inasam-asam. Magbabalik na ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Hindi kayo nagmamasid sa ating kapaligiran. Pasama na ng pasama ang panahon. Sa Amerika ngayon, maminamahal, nakakatakot na. Sa balita, inyong masusundan, hindi po ito pananakot. 50% mga Amerikano natatakot dahil sa inuulan sila ng niebe. Grabe daw ang lamig, maminamahal. At yan ang mga hudyat ng pagbabalik na malapay na pipinto na. Purihin ang ating Diyos sa buhay. Tayo dito ngayon, maminamahal, pinangaralan tayo. Napakaganda ng mga aral. Pag dumalo ka ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, hallelujah! Pero ang ilang linggo lang talaga. Tapos sabihin mo na ikaw ay nag-asam-asam na maangkin itong langit na ipinangako ng ating malapayron. Hawak-hawak mo. Abang mga minamahal, mag-isip tayo. Kailangan nating maghanda. Kailangan nating magsipaghanda. Huwag tayong mag-antay lang lamang na mag-antay. Tingnan niyo po dito. Kung hindi ka nakapagpatotoo, makinig ka sa mga nagpapatotoo. Kung ikaw, maminamahal, ay dumating dito late na nagpupuri, lahat ng oras na ng panahon, habang may gawain, magpuri ka. Magpuri tayo ng mainam. Dahil ito po ay klase ng paghahanda. Kung hindi ka nakikinig sa mga patotoo, patotoo mo yung pakikinggan mo. Kaya nga yan, papasok ka rito, lulugo-lugo, uwi ka, lulugo-lugo. Samantalang grabe na ang mga patotong ating napakinggan. Imagine yung ating mga kapatid na nagtitestify. Grabe na pala yung kanilang paghihirap. Pero buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Patuloy silang pinapalusog, pinapalakas, pinapahaba ang kanilang buhay. At pinapakita sa atin ang mga pagsasakripisyo, mga naunang Kristiyano ito, para ating tularan. Ikaw kaliligtas pa lang. Baguhan pa lamang. Hallelujah, baguhan ng mga awit, baguhan ng mga manunugtog, baguhan na mananampalataya, at aacting na tayo, maminamahal, parang alam na natin ang lahat. Abay, nakakatakot na bagay yan, maminamahal. Kaya kinakailangan tayo'y magsipaghanda. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ano ba ang mga sangkap ng paghahanda? Alam natin, maminamahal, kapag tayo po'y malapit ng magkaroon ng kaarawan, magbe-birthday na tayo, alam na natin talagang anong nararamdaman mo. Kapag tayo maminamahal, may mga anniversaries, talagang anong ginagawa mo? Hallelujah, wala ka bang gagawin kapag alam mo na malapit ng anniversary? Wedding anniversary, amen, church anniversary, amen, Pasko, nariyan ngayon man sa ating mga kababayan yung piyesta. Anong mga piyesta nila ngayon dahil umpisa na naman ng taon? Andyan maminamahal yung mga gathering.
hallelujah, na pinaghandaan ng mga engagement natin. Hallelujah, andyan na nakaprogram. Tingnan niyo po, yung mga paghahanda na yan. Yan ang ating tularan na paghahanda dahil ang ating pinaghahandaan ay isang kisap mata lamang, in a twinkling of an eye. Kapag hindi ka naghahanda, nag-aantay ka lang, nag-aantay. Hallelujah! Isang tiyak na bagay, wala kang ginawa, hindi mo makamtan ang ipinangako ng ating mahal na Panginoon. Sa totoo lang, maminamahal. Kindly, pakibasa po ang aklat ng Amos, kabanatang 4, talatang 9 hanggang 13. Kindly, praise the Lord. Amos chapter 4, verses 9 up to 13. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Amos, kabanatay 4, talatay 9 hanggang 13, aking sinalot kayo ng pagkalanta at ng amag, ang karamihan ng inyong mga halaman, at ng inyong mga ubasan, at ng inyong mga igusan, at ng inyong mga olibuhan, ay nilipol ng tipaklong. Gayon may hindi kayo nanganumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Aking pinarating sa gitna ninyo ang salot na gaya ng sa Ehipto. Ang inyong mga binata ay pinatay ko ng tabak, at dinala ko ang inyong mga kabayo, at aking pinaalingasaw ang baho ng inyong kampamento hanggang sa inyong mga butas ng ilong. Gayon may hindi kayo nangunumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Aking ibinuwal ang iba sa inyo, gaya ng ibuwal ng Diyos ang Sodoma at Gomora, at kayo naging gaya ng dupong na naagaw sa apoy. Gayon may hindi kayo nangunumbalik sa akin, sabi ng Panginoon. Kaya't ganito ang gagawin ko sa iyo, O Israel, at yamang aking gagawin ito sa iyo. Humanda kang salubungin mo ang iyong Diyos, O Israel, sapagkat narito siyang nagaanyo ng mga bundok at lumilikha ng hangin at nagpapahayag sa tao kung ano ang kanyang pag-iisip, na nagpapadilim ng umaga at yumayapak sa mga mataas na dako ng lupa. Ang Panginoon, ang Diyos ng mga hukbo, ay siya niyang pangalan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Narinig ninyo mga minamahal? Itong mga salot na gawa, nangyayari sa atin, lindol dito, lindol doon, putok ng bulkan, yung kasamaan na nangyayari ngayon, maminamahal, kita ninyo, bumabalik at bumabalik. Walang takot ang tao. Grabe, maminamahal, walang kapahingan. Grabe. Ang sabi rito, maminamahal, hindi ba ninyo alam na lahat yan ay darating sa inyo, lahat ay darating sa atin? Kaya nga, tayo po'y kinakailangan, inuutusan, magsipaghanda. Di ba pagka pinaghahanda tayo, anong ating naramdaman? Excited tayo. Amen? Amen? Unang-una excited tayo. Ang tanong ngayon, kung kayo'y naghahanda, kung tayo naghahanda lahat, excited ka pa ba sa iyong buhay? Kung excited ka, bakit hindi kita nakikita tuwing Miyerkules dito? Kung excited ka, bakit hindi kita nakikita na nag-overnight? Kung excited ka, bakit pinakikinggan mo, pinakinggan natin yung ating nababasa, ating pinaniwalaan, ating nababasa ng pagbibigay ay hindi tinuturo ng Biblia? Eh di na sana sinulat ang Malakay. Ang sabi ng banal na kasulatan, sa lahat ng mga nagtatakip sa katotohanan, tinatakpan nila ang kaligtasan, ang buhay na walang hanggan, at ang langit na ating inasam-asam. Dapat ikaw at ako excited palagi para hindi mo pakikinggan yung anong nakita mo sa yung Facebook, sa yung YouTube na dumaan diyan at nakas ang inyong eyes, ang inyong mata, na nabasa ninyo na wala na ang pagbibigay. Maminamahal, tinatakpan ang langit. Alam na natin bakit ka pa magpautod yan sa mga kasabihan na alam naman natin ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Pag sinabing susi ng pagpapala, pati langit, alam mo, makakapasok ka at magmana ka ng buhay na walang hanggan. Dahil nasumpungan mo nga, ibinigay na nga sa'yo yung hidden treasure, yung kaligtasan. Ang atin na lamang dito ay iti-treasure natin, pahalagahan natin itong ating nakamtan ngayon. Atin na lang ino-nourish ito.
atin na lang pangangalagaan, amen? Atin na lang pagyamanin, amen? Paano natin ito pagyamanin? Kung hindi ka lagi kinig, hindi ka atentibo. Hallelujah, mayroon kang ginagawa. Ito na nga lang ang ating ginagawa. Hallelujah, sabi ng ating mga kapatid kanina, wala kaming ginagawa dito kung hindi sumayaw, makinig, sumunod sa pagpupuri, nagtataas ng kamay, nag-hallelujah, praise the Lord. Pagkatapos doon, gumaling ang aming karamdaman. Nagbago ang aming buhay. Dininig ng Diyos ang aming mga panalangin. Bakit? Dahil totoo ang ating ginagawa. Kaya pagdating mo rito kung anong aming ginagawa, anong ating ginagawa, tingnan mo po yung mga baguhan. Hallelujah! Ang kaligtasan na tinutukoy ng Biblia, maminamahal, nang sabi rito, prepare to meet thy God. Paghandaan mo ay pati yung iyong kaligtasan na ipinagtrabaho mo ito. Hallelujah! Na hindi ka nagkukulang, wala kang pagkukulang. Hindi ka kasi nagikinig. May nagpapatuto dito na hindi nagsuot na may kabanalan, pinaalalahanan. Paano? May patutuo ka sa likod, may patutuo ka sa gilid. May sarili kang patutuo. Hindi ka nag-join dito sa mga patutuo. Akala natin, biyasa na tayo. Wala pong biyasa dito. Kahit ang ating kagalang-galang na pastor, kung tutuusin, maminamahal, for 50 years sinamahan tayo. Sinamahan tayo ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor, ating kagalang-galang at minamahal na assistant pastor sa ating lakbaying ito. Dahil nasumpungan nila ang hidden treasure at kanila itong pinuforward sa atin, ipinapangaral sa atin ng atin itong matanggap, maminamahal. Sinamahan pa tayo. Ilang years, tinuturuan tayo. Naalala ko ang ating kagalang-galang na pastor, maminamahal, habang nagpupuri, sinusundan siya ng mga bata. Sabi ko, ano kaya ginagawa ng aming mahal na pastor, beloved uncle? Tinitingnan, may dala siya punong-puno yung dalawang bulsa niya ng candy. Bawat sumasama ng mga bata, binibigyan niya ng candy. Tuwang-tuwa ang mga bata, sumasayaw at lumulukso, sumusunod sa kanya, binibigyan na ng candy. Tayo maminamahal, anong binibigay sa atin? Hindi candy. Binibigay sa atin, dati-rati, suwail ka sa mga magulang. Ngayon, magalang ka na. Dati-rati, may cancer ka, may tuberculosis ka, may tumor ka, may sakit ka sa baga. Hallelujah, suwail ka. Ngayon, pinalaya ka ng mahal na Panginoon. Yun, sinamahan tayo ng ating kagalang-galang na pastor. Pinapangaralan tayo para sumunod sa mga bagay na ito. Nung ating sinunod, maminamahal, nakamtan nga natin ang pruibat ebidensya. Ang pruibat ebidensya na ang langit ay hawak-hawak natin, maminamahal. Ang sabi nga ng Biblia, huwag kayong mga galak, ang mga samang espiritu nagsisuko sa inyo. Huwag kayong mga galak ng mga kanser nagsigaling. Huwag kayong mga galak, maminamahal. Hallelujah, pinagpala kayo ngayon. Mga galak kayo. Dahil pruiba yan ng iyong pangalan nakasulat na sa piling ng ating mahal na Panginoon. Lucas 10:20. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga sa paghahanda, maminamahal, anong ginagawa mo? Hallelujah! Energetic ka. Amen po ba? Energetic ka pa ba ngayon? Mukhang lulugo-lugo ka na dyan sa upuan mo. Hindi na naman kapag hallelujah, praise the Lord. Nakakatuwa yung mga Kristiyano na pagdating pa lamang dyan sa ating pintuan, pagdating dito lumulukso na nagpupuri sa ating mahal na Panginoon, sumusunod na sa ating mga song leader. Amen? Amen? Ano na nangyari sa atin? Mayroon pa tayong mga tungkuling ginagampanan. Nakikita ko, may mga tungkulin, parang out of compliance na lang. Opo, nandito ako kuya, nandito ako ate, beloved elders, nandito ako. Parang for compliance na lang. Dapat mula sa puso, mula sa isip, buong kaluluwa, buong lakas. Si David, maminamahal, buong isip, buong kaluluwa. Ito yung paghahanda na gusto ng ating mahal na Panginoon. Energetic ka. Hallelujah, sumasayaw ka, lumulukso ka. Amen. Ngayon, sumusunod tayo din, malamig. Pero pag mainit, lalo tayo naglulugo-lugo dahil mainit. Gusto rin, paypay tayo ng paypay. Pinapawisan natin sa kapaypay. Dapat mong minamahal. Hallelujah, itong lamig na ito. Hallelujah. Kanina nagreklamo ako, sabi ko nanonood-suot yung tubig sa aking kalamnan. Hindi ako makaligo ng umaga. Grabe talagang lamig.
Pero ang sabi ko, mahal na Panginoon, hindi pwedeng hindi maligo. Dahil pag hindi ka maligo, lalo kang madadaganan. Abay, pagbuhos ng tubig mo, minamahal, akala mo nagbubuhos ka ng yelo. Grabe talagang lamig. Pero kinakailangan. Sabi ng anak ko, pinagpala ngayon, Dad. Ang lakas ng tubig, wala yatang naliligo sa nag-stayin. Wala ba naliligo? Dapat maligo kayo. Grabe mo naman sa kahabangan. Pinawisan ako, maminamahal. Hallelujah. Habang ako'y nagpiprepare, pagkatas ko maligo, abay, pinawisan na ako. Tingnan mo, kinakailangan, alam mo naman, maging energetic tayo para makita ng ating malapayon. Handa tayong sasalubong sa Kanya para magmana na ng langit at buhay na walang hanggan sa Kanyang piling. Palakpakan po natin ang ating malapanginoon. Hyper ka. Amen. Hyper, mataas ang energy. Amen. Hindi lulugo-lugo. Ipakita natin sa ating mahal na Panginoon gaano natin siya kamahal. Gaano tayo magpapasalamat sa Kanya. Kaya, ang nasabi ko sa lahat ng mga mananampalataya, tularan natin. Yung talagang nakikita mo sa likuran, sa harapan, sa tagiliran, na kahit ano pang naramdaman, akala mo palaging mayaman. Maganda na ang suot, maganda pang magpuri, masigla pang magpuri, nagtataas ng kamay palagi, nag-hallelujah, praise the Lord. Amen. Hindi pinagkait ang pagpupuri sa ating malapainon dahil iyan ang hinahanap ng malapainon na paghahanda ng mga Kristiyano. Grabe ang iyong problema galing sa bahay. Pagdating dito, dalhin mo ba yung problema mo? Hindi. Iwanan mo yung problema mo. Harapin mo ang malapainon. Palugdan mo siya. Gawin mong pinakamagandang gawin mo. Ang pagpupuri, pawisan ka. Hallelujah, paabot mo sa Kanya na mahal mo siya. Isang tiyak na bagay, kahabagan ka ng malapainon. Pag-uwi mo, makalimutan mo yung problema mo. Pag-uwi mo, lutas na pala ang problema mo. Amen. Hindi naman malulutas yan. Pagdating dito, lulugo-lugo ka. Nakasimangot ka. Andiyan ka lang, nakamukmuk sa isang lugar. Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Makipot ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. Bakit? Yan na nga, maminamahal. Sabi ng ilan, mayroon ng Miyerkules, mayroon pang Biyernes, mayroon pang Linggo. Ulit-ulitin ba natin yung inire-remind sa atin ng ating kagalang-galang at minamahal na pastor? Na ang 24 hours, isang araw. Ang sabi ng Biblia, 6 na araw sa inyo, isang araw lang para sa mahal na Panginoon. Matalino ang ating kagalang-galang at minamahal ang mga magulang sa mahal na Panginoon. Ininterpret nila, para hindi lugi, ginawang Miyerkules, ilang oras tayo, Biyernes overnight, medyo mahaba-haba, Linggo, mahaba-haba rin. Kung totalin yan, yung iba 18 hours lang. Tayo po, nasa 23 or more. Pinupunuan na lang natin yan sa ating mga bahay na tayo nakapagpupuri. Maging ang mga manggagawa, pinupunuan. Dahil mayroon kaming puri talaga mula alas 4 hanggang alas 12 ng tanghali. Kahit isang oras ang hahawak para magpupuri, kinahapunan another 4 hours. So kinakailangan gawin ang mga bagay na ito. Dahil ito ang gusto ng malapay na paghahanda. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At kung inyo pong mapansin, sinabi roon maminamahal sa unang talata pa lamang na ating binasa. Sinabi roon maminamahal, He hided it and for joy. May kagalakan. Hindi nakasimangot. Yung nakasumpong daw ng treasure, nung hidden treasure, tuwang-tuwa, galak na galak. Lahat ng mga malungkot, wala yata kayong nasumpungan na treasure. Lahat ng mga laging kalbaryo yung mukha, laging nakasimangot, hindi talaga makakatawa-tawa. Aba, hindi yata ninyo alam anong inyong tinanggap. Yung buhay na walang hanggan, salvation of your souls, and heaven, yung langit, na anytime magbabalik ang mahal na Panginoon. Hindi yata ninyo alam. Ang sabi rito, ang lahat daw na nakasumpong ng buhay na walang hanggan, with joy, may kaligayahan sa kanilang puso. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya nga, maminamahal, ang dami ng interviews. Maging sa sinsya, tinatanong yung mga matatanda, bakit hindi tumatanda? Ang sabi niya, palatawa kasi kami. Lagi kaming galak na galak. Tingnan niyo po, walang Kristo yan, walang Diyos yan,
ikaw pa, ako pa na may Diyos na kumakalinga sa atin araw-araw, hindi ka magkaroon ng kaligayahan sa iyong puso't isipan? Kahit ano pang ating kinakaharap na mga problema, kahit ano pang karamdaman mayroon tayo, yet, maminamahal, dahil may kaligtasan ka, may nag-aantay sa iyong langit at buhay na walang hanggan, magalak kang totoo. Rejoice evermore. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Magpumilit. Strive to enter in the narrow gate, for wide is the gate to destruction. Sinabi ng Lucas 12:47, maminamahal. Kindly, praise the Lord. O Lucas 13 muna, 13:24. Mamaya na po yung 12:47. Dito po sa aklat ng Lucas 13, talatay 24. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga sisikap na pumasok at hindi mangyayari. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Nakita ninyo yung parada na mula Luneta hanggang Quiapo? Nagpupumilit sila sa kanilang makahibangan, sa kanilang mga ginagawa. Dahil alam nila, ang buong pagkakaalam nila, langit yun. Magkaroon sila ng kagalingan, magkaroon silang katugunan. Grabing pagsasakripisyo. At simultaneous yun. Luzon, Visayas, Mindanao. Baka buong mundo pa yung mga nagsusubaybay sa kanila. Pero tingnan niyo po, anong balita? 1,000 ang nasaktan, 4 ang patay. Panbihira. Ang Diyos ay nagbibigay ng buhay, bakit may namatay? Ang Diyos ay nag-iingat, bakit 1,000 ang nasasaktan? Dahil mali. Mali ang kanilang ginagawa na paglapit. Gaano tayo kapalad? Habang tayo pinaghahanda ng ating mahal na Panginoon sa ating mga sarili, amen, hindi lang waiting for nothing, amen, amen, buong kagalakan, hallelujah, sundin natin, strive natin itong mga ipinapangaral sa atin. Grabe, mahirap, ang buong akala natin mahirap. Mahirap ba, maminamahal, na pagka nakagawa ka ng kakaunti nga lang, yung kagalakan, pagpawisan ka nga lang, ang kagalakan sa iyong puso't isipan, pag ikaw ay pinawisan sa pagpupuri, hallelujah, ikaw ay galak na galak, maminamahal, hallelujah, ang kapalit, grabe ang kapalit ng mahal na Panginoon sa atin. Terrible. Ngayon, maminamahal, buong kagalakan ang sabi rito, at kinakailangan magpupumilit, pumasok sa makipot na daan, kaya ating nasumpungan ito. Nung tayo nagpupumilit, tingnan niyo, maminamahal, sabi ng mahal na Panginoon, huwag kayong mag-alala mga anak, hindi ko kayo pababayaan, ni tatalikuran man, lagi ko kayong sasamahan, saan man kayo pumaroon. Mga disgrasya, sabi ng ating mga kapatid sa mga patotoo, dahil sa aming pagtatapat, iniingatan kami ng mahal na Panginoon. Asan ngayon yung sinabi nila na wala ng kwentang pagbibigay at wala sa Biblia, ay nangyayari sa atin. Sinabi ng Hebrew 2, 3 and 4, paano natin matatakasan ang dakilang kaligtasan na ito'y nilakipan ng mga himala, mga kababalaghan. Hallelujah, ginawa sa atin ng ating mahal na Panginoon para wag tayong madala ng anumang mga udyok ng sanlibutan. Dahil sa ating pananatili, sa ating pananampalataya dito sa iglesyang ito, napatunayan natin, kasama natin ang ating mahal na Panginoon. Hindi na tayo pinababayaan, hindi tayo tinatalikuran, lagi tayong sinasamahan. Imagine, mawawalan ka ng paa kung walang Diyos. Sinong nagliligtas sa iyo? Amen. Ako, maminamahal, sa totoo lang, patay na. Sa totoo lang, patay na. Imagine yung nandun ako sa ospital, hindi ko kilala sarili ko, puro bulak ang ulo ko sa sugat, punong-puno. Dahil yung ating kapatid kanina nagpatotoo, totoo yun. Sabi sa katigasan ng aming ulo, katigasan ng ating ulo, panawagan na. Pinanawagan para magiging manggagawa. Pinanawagan para maging mangawit. Pinanawagan para magiging manunugtog. Pinanawagan na para magiging preacher, elder of the church. Hindi namin pinakikinggan busis na mismo ng mahal na Panginoon.
Dahil sa katigasan ng aming mga ulo, pinaalalahanan kami. Nandun ako sa ospital, maminamahal. Nagulat ako. Yung aking ulo, yung aking mata, kamuntik ako mabulag. May mga 5 stitches ang mata ko. Yung ulo ko, 7 stitches. At nagulat ako, nandun yung uncle kong Amerikano. Pinsan ko na sa Australia. Sabi ko, bakit ako nandito? Nadisgrasya pala ako. Binunggo ako ng saraw. Nakasakay ako ng trike. Ang sabi ko, hindi ako pwedeng magtagal dito. Aalis ako rito, lalabas ako rito. Pupunta ako sa Novaliches, dalhin ako doon. Overnight prayer, aatin ako. Sabi ng doktor, huwag kang magpupumilit. Hindi ka pwedeng lumabas. Paglabas mo lang dito, lulubo yung ulo mo. Pag lulubo yung ulo mo, mahanginan ka lang, patay ka. Ang sabi ko, hindi totoo yan. Mayroon akong Diyos na pinaglilingkuran para mag-ingat sa akin. Pinapirma ko yung Amerikano, yung pinsan ko. Pinapirma ko. Sabi ko, pupunta ako sa Novaliches. Overnight prayer po yun. Friday, buong magdamag. Ang overnight prayer noon, mula alas 8 ng gabi hanggang alas 8 ng umaga. Ang aming overnight prayer. Pagdating doon, nakita ko nating beloved auntie, beloved Mama Dear. Sabi niya, ayan na, katigasan ng ulo mo, matagal na kitang tinatawagan, pinapapunta dito, ano na nangyari sa'yo? Sinabi ko sa'yo, ibigay mo na ang iyong buhay mo, iyong buhay, maglingkod ka sa mahal na Panginoon, mabubuhay tayo, ingatan tayo ng ating mahal na Panginoon, sama-sama tayo maglingkod sa ating Diyos. Nilihans po ako, overnight prayer. Nakita ko maminamahal, nag-overnight. Buong magdamag. Pagkagising ko, nakatulog ako, nakaidlip-idlip ng tulog. Pagising ko sa umaga, akala nila maminamahal, grabe na yung mamamaga. Dahil, imagine, tinakbo, sinakay ko sa rabbit bus, sinakay ko sa minibus, tricycle, hanggang makarating sa Sabarte. Pero kinabukasan, maminamahal, ni isang sugat, walang lumulubo. Sa kahabagan ng ating mahal na Panginoon, ang doktor, maminamahal, nagulat. Hallelujah, ako nagulat. Ang sabi ng doktor, talagang paglalabas ako, mamamatay ako. Pero within 1 month, maminamahal, nakarecover ako. Walang nangyayari sa aking mukha hanggang sa kasalukuyan. Yun ang nagiging sanhi. Ang sabi ko, mahal na Panginoon, I'm sorry. Tutugon na ako sa iyong panawagan. Ihanda ko aking sarili. Naririnig ko ang boses ng mahal na Panginoon. Magtanim ka ng palay. Magkapas ka ng palay. Pumarito ka sa gitna ng bundok na ito na sa silangan. Hindi ko maintindihan yun, maminamahal. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ako pala'y hinanda ng ating Diyos na buhay para sa inyo, para ako'y makapangaral, para sasabihin sa inyo na yung aking nasumpungan since 1986, maminamahal, 40 years ago. Ang ating mahal na pastor, 50 years sinasamahan tayo. Ayaw bang lingkod dito, maminamahal, sa inyong lugar na nasa 25 na yata, 25 years or 26 years, magkasama tayo. 40 years kong paglilingkod sa mahal na Panginoon. This coming February, sa kahabagan ng mahal na Panginoon, hanggang ngayon, pinaghandaan ang pagbabalik ng ating Diyos. Hindi ako nag-aantay dahil alam ko, mali at kulang ang pag-aantay. Kinakailangan samahan ng paghahanda sa ating mga sarili. Anumang oras magbabalik ang mahal na Panginoon, karapat dapat tayong sasalubong para magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Lucas, Kapitulo 12, talatang 47. Ay hindi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 12, ang talata po ay 47. Ganito po sinasabi, at yaong aliping nakaalam ng kalooban ng kanyang Panginoon at hindi naghanda at hindi gumawa alinsunod sa kanyang kalooban ay papaluin ng marami. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Yan. Anong antay natin? Anong antay natin? Mag-aantay pa tayo, maminamalo, yaong mga alipin, yaong mga mananampalataya na nakaalam. Ngayon, pinalam sa inyo. Pinalam sa akin. Pinalam sa ating lahat. Alam nyo na. Hindi pa rin kayo naghahanda. Ang sabi rito, kanyang papaluin ng marami. Kanyang paalalahanan ng marami. Lalayo pa tayo?
Ayaw pa tayo? Kaya nga, maminamahal, hindi biro yung ibinigay sa'yo na hidden treasure. Hindi na hidden treasure, hayagang treasure na. Treasure ng kaligtasan, treasure ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating mahal na Panginoon. Ngayon, ayawan mo pa yan? Anong sinabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal? Kinakailangan tayo po ay magseryoso na. Kinakailangan magmasid tayo sa ating palibot na lahat ng bagay, maminamahal, hallelujah, ay napipinto na ang kanyang muling pagbabalik. Pakihanda ang 1 Corinthians chapter 15, verse 51 up to 54. In a moment, in a twinkling of an eye, kung ikaw ngayon ay nag-aantay pa rin at hindi gumagawa ng paghahanda sa iyong sarili, baka maminamahal, mahuli na ang lahat. Napakagandang mga mensahe, binabaliwala natin, hindi natin siniseryoso. Akala natin ulitin pa. Kaya nga, ako'y nakikiusap sa ating mga mangangaral, ating mga beloved elders. Dapat ang mga mensahe, maminamahal, na talagang makikita natin sagad sa buto na pangungusap ng ating mahal na Panginoon sa atin. Pagyamanin natin. Pagdating na kasunod ng mga Ibanghilyo, pagdadala ng mensahe, nasusundan, hindi tinatalikuran, hindi binabaliwala. Dahil kailangan ng mga Kristiyano masubaybayan at masusundan itong mga aral na ito. Na huwag nating i-reject basta-basta. Huwag nating baliwalain basta-basta. Dahil hindi na maulit yun. Kahit ipapreach mo pa uli sa ating preacher, hindi na mauulit yun. Kaya pala ang ating kagalang-galang na mahal na pastor, maminamahal. Sa totoo lang, maghanda ako ng papel. Preaching niya sa television, preaching niya sa Amoranto, preaching niya sa Villaronet, lahat ng preaching, lahat, andun yung bersikulo, nasusulat ko lahat, pari-pariho lang. Pero nakita ko, sabi ko, lahat kami yumaman sa spiritual na bagay. Lahat kami nag-increase ang aming talento, ang aming kaalaman. Bakit, maminamahal? Dahil yung mga preaching niya, doon kami paikot-ikot lang. Doon kami talagang, hallelujah, kumukuha ng hugot sa aming mga pangangaral kung kami dadalhin sa ibang lugar. Hindi yung, pupunta tayo sa ating mga Facebook, sa ating mga YouTube, doon tayo maghanap ng ating mga ipipreach. Yung preaching ng ating kagalang-galang na pastor, isang preaching lang, kahit 50 titulo, 50 topic, makakuha ka. Ganon din ang mga mensahe na ating mapapakinggan, lalo na paglinggo. Hallelujah! Huwag tayong mag-iba ng ating pangangaral. Dito tayo sa mga pinangangaral sa atin ng ating kagalang-galang at pinamahal na pastor, manatili. Dahil dito tayo lumago sa ating pananampalataya. Nakita niyo, maminamahal, isang kapatiran natin dito, sabi niya, kakaiba ang inyong pangangaral. Doon sa aking pinanggalingan, ang ganda ng preaching nila, theoretical, may theory, mayroon talagang sinusundan. Pero pagkatapos, wala kaming naintindihan, wala kaming makukuha. Dito, ang haba ng inyong mga pangangaral, pero lahat tusok sa aming puso, na sa aming isip. Talagang aming nananamnam ang mga salitang ito dahil may kasamang katotohanan, may kasamang espiritu ng mahal na Panginoon, may kasamang kapangyarihan galing sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Kindly, pakibasa po ang unang Korinto 15, 51, 54. Last 2-3 verses. Praise the Lord. Aklat po ng unang Korinto, kabanata 15, talatay 51 hanggang 54. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan, at tayo babaguhin, sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay magbihis ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Datapwat pagka itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, kung magkagayon ay mangyayari ang wikang nasusulat,
Nilamon ng pagtatagumpay ang kamatayan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ano yung mga minamahal? In a moment, in a twinkling of an eye, we'll all be changed. From corruptible, itong nasisirang katawan, to incorruptible. Tayo ngayon ay sasalubong sa ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng banal na kasulatan, lahat ng bagay ay mapaparam, ngunit ang kanyang mga salita mananatili hanggang kailan pa man. Ang lahat ng bagay na ito, maminamahal, ay mangyayari. Kaya nga, hallelujah, ano ang dapat gawin ng mga Kristiyano? Ipagtrabaho na may kahusayan ang kanilang mga kaligtasan na may takot at panginginig. Kaya, bawat gawain, excited ka, amen? Bawat gawain, ikaw ay energetic, amen? Hyper, may kaligayahan. Habang ikay pumarito, gaano man kabigat ang iyong suliranin, gaano man kabigat ang iyong dinadala. Dahil pagdating dito, ang magbibigay sa iyo ng kagaanan, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoon. Purihin ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Masakit ang mga pangangaral, pero ito totoo. Talagang tumutusok sa ating puso, ang ating kalamnan. Dahil ito'y totoo. Gawin natin buong puso na pagpapakumbaba, buong puso na pagtanggap, buong puso na pagyakap sa mga salitang ito. Purihin ang ating mahal na Panginoon. At ang sabi ng banal na kasulatan, habang ipinagtatrabaho mo iyong kaligtasan na may takot at panginginig. Hallelujah, Pilipos 2:12. Ang sabi ng Galatia 6:9, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Huwag kang manghimagod. Huwag kang manghinayang, huwag kang manghimagod. Bakit ka manghihimagod? Anong saysay? Hindi ba mahalaga? Yung langit, yung hidden treasure na hawak mo, hawak natin. Sino lang may hawak niyan? Ikaw lang, ako, tayo lang. Nakaalam. Dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, tayo lamang ang may hawak ng kayamanan na ito. Pagkatapos, basta-basta mo lang baliwalain, basta-basta mo lang isa walang bahala. Maminamahal, mag-isip tayo. Hallelujah. Malapit na ang paghuhukom. Malapit na ang pagbabalik ng ating mahal na Panginoon. Malapit na ang kanyang katubusan. Malapit na siyang magbabalik. Kung datnan kang nag-ihintay lang, naghihintay na wala kang ginagawa, tulad ng iyong narinig last Sunday, naghihintay ka ng wala. Amen? Amen? Pero kung naghihintay ka na may pagsasakripisyo, kahit ikaw ay painga-inga na dumalo, mayroon kang nararamdaman. Pero pagdating dito, maminamahal, natutuwa ka, nagagala ka. Pagdating ng ating mahal na Panginoon, ang sabi nating binasang talata, yung incorruptible body na yan, papalitan ng corruptible, o yung corruptible, maging incorruptible. Yung pong ating nasisirang laman, magiging katulad ka ng anghel, katulad ka ng espiritu. Hallelujah, can travel, sasalubong ka sa ating malilipad ka, sasalubong ka sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah, pagtunog ng trompeta, in a moment, in a twinkling of an eye. First trip lang yan, walang second trip. Pagtunog ng trompeta at hindi ka nakakasama dahil antay ka lang ng antay, wala kang ginagawa. Wala kang mapapala. Pero kung nag-aantay ka, nakasama ang iyong paggawa, inanda mo ang iyong sarili, lahat tinanggap mo, kahit nga nasasaktan ka, nagpe-praise the Lord ka pa rin, nakita mo, una kang lumuluha, dahil kinukomfort ka ng mahal na Panginoon. Naramdaman mo ang kanyang banal na presensya. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Sino ang binibigyan, hallelujah, ng langit at buhay na walang hanggan? Dito sa ibabaw ng lupa na to, kahit kunti tayo, kakaunti tayo, pero tayong maminamahal ang pinangakuan, tayo ang pinatatanggap ng masaganang buhay na yan. Grabe ang prueba, grabe ang ebidensya. Kaya sabi nga ng mga pastor, kung hindi totoong may langit, kung hindi totoong may impyerno, maglilingkod pa rin ako sa mahal na Panginoon. Bakit? Sabi ng mga pastor, sinong nagpagaling sa insomnia ko? Sinong nagpapagaling sa aking pagiging babaero? Sinong papagaling sa aking buhay na dati-rati wala nang masama? Wala nang talagang puro na kasamaan. Ganon din sana tayo, maminamahal. Saan tayo patutungo?
Saan tayo pupunta? Narinig niyo, minamahal? Yung mga salita, tinanong si Apostol Pedro, ikaw Pedro, saan ka pupunta? Kayo mga apostol ko, pinangaralan, dahil natitisod na lahat sa sobrang bigat ng mga pinangangaral. Tinanong si Pedro, ikaw Pedro, kayong mga apostol, saan kayo pupunta? Sabi ng Apostol Pedro, mahal na Panginoon, saan kami pupunta? Ikaw lamang ang may akda ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya sayo lamang kami. Nasumpungan mo ang hidden treasure, nasa sayo, nasa akin, nasa atin. Kaya nasa atin na, maminamahal. Pagyamanin mo, pagyamanin natin. Anytime, magbabalik ang mahal na Panginoon. 101% sasama tayong lahat. Akyat sa langit, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay tumayo. Awitan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. I love you, Lord, for your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. I love you, Lord. Hallelujah. For your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. And every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through fire in the darkest night. You are close like no other. I've known you as a father. I've known you as a friend. And I will live in the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, I will sing of the goodness of God. Minamahal, ang mensahe ng Diyos, pahalagahan ang kaligtasang meron tayo. Hindi lahat meron yan.
Ibinibigay lamang yan sa kanyang mga pinili at kinakabagan. Kung ikaw at ako ang pinili at kinahabagan ng Diyos, bakit mo ipagpapalit ang pagpapalang yan sa kung ano ang meron kang iniisip ngayon? Nasaktan ka? Mas masarap ang langit. Kung sinasabi mong mayroong maganda kang opportunity na nakukuha, dahilan para mawala ka sa paglilingkod, mas maganda ang langit na nihanda ng Diyos. Sabi nung ating mga ngaral nung overnight, kwentahin mo ang isang maliit na ruby. Thousands of dollars. Kung sa ngayon pinagtatrabahuan natin ay ginto, alikabok lamang yan sa langit. Kumpara mo sa kayamanang inihanda ng Diyos sa atin. Grabe. Kung pahalagahan mo lang ang mga pangungusap ng Diyos, hindi mo kakamtin yan kung hindi sa kabutihan ng Diyos. Tanging ang kabutihan ng Diyos ang tanging nating pag-aawakan. Kaya nga sabi, harangan ka man ng kanyon, hindi napipigilan ng anak ng Diyos. Ang ating mga kapatid na nagpatotoo, grabing hirap ang kanyang dinaranas, pero bagamat nandiyan na may karamdaman, hindi tumitigil sa pagdalo. Pinipilit niyang iakbang ang kanyang paa, makamtan lamang niya ang pangako ng Diyos sa kanyang buhay. Huwag mong kasawaan ang pag-ibig ng Diyos. Manatili kang humawak sa Kanya. Magpahawak ka sa Kanya. Dahil kailanman hindi nagmamaliw ang pag-ibig ng Diyos. Sabi ng ating special na awitin kanina, we raise our hands to worship the Lord. Amen. Bagamat ito'y napakaliit, pero ito lamang ang tanging magagawa para sa hari. Haring umiibig sa'yo, haring nagmamahal sa'yo, haring nagpapahalaga sa'yo. Bakit hindi mo magawang pumuri ng tama? Bakit hindi mo magawang pahalagaan ang bawat araw na ginagawa mo paglilingkod? We are doing this for the King. Minsan na pa nating awitan ng Diyos, mga minamahal. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. in every breath that I am. Minsan ang pa, mga minamahal. The goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life, so Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Oh, the goodness of God. And all my life, you have been faithful. And all my life, you have been so good. with every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Let us pray. Tayo natin dumalangin, mga minamahal. Sa ating minamahal na mga bisita, tumawag kayo sa Diyos. Sa ating mga kapatid na nanlulupaypay, manumbalik at tawagan niyo muli ang Diyos. Hindi sapat na narito tayo.
Pero ang ating isip at puso ay malayo sa Diyos. Let us pray. Heavenly Father, salamat sa iyong mga salita. Salamat sa iyong mga paalaan. Huwag manatili kami sa iyong piling. Magsipaghanda kami, hindi lang naghihintay. Ipinakita mo sa amin, mahal na Panginoon, sa iyong salita sa oras na ito. Ang kahalagahan ng kaligtasang hawak ng bawat isa sa amin. Tulungan mo kami pahalagahan ito. Turuan mo kami kung paano ito palaguin sa aming puso't isip at maganap namin ang iyong banal na kalooban. Humihingi kami ng kapatawaran kung nakita mong nawalan kami ng pagpapahalaga sa bagay nito. Sidlan mo ang aming puso't isipan ng pagpapahalaga sa kaligtasan ibinigay mo sa bawat isa sa amin. Ito ang aming samo at panalangin sa iyong pangalang Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Sa ating pumaminaman ng mga bisita, tanggapin ninyo ang ating mahal na Panginoon. Mayroong 4 na reglamento ng kaligtasan. Unang-una ay ang pananampalataya. Manampalataya ka sa isang Diyos. Walang ibang kanyang pangalan ay Jesus. Kapag tatawag ka sa pangalan ni Jesus, sapagkat siya ang binigay na pangalan sa sino ng langit upang tayo mga minama ay magkaroon ng kaligtasan. Pangalawa ay ang pagsisisi. Kinakailangan magsisi ang lahat ng tao. Walang taong walang kasalanan. Lahat tayo nagkakasala, mga minamahal. Ngunit kailangan natin magsisi hindi sa tao, kundi sa mahal na Panginoon. Direkta sa Diyos. Buhay ang Diyos. Nakikinig sa bawat panalangin na meron ka. Pangatlo'y bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, you will be baptized in Jesus' name. Kailangan mabautismohan sa pangalan ni Jesus upang mapatawad yung mapagkasal, tanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At ang pang-apat, kung nakikita niyo yung panginig niya ka mo na kuryente, na paglumuluha, hindi yan pagluha ng kalungkutan. Pagluha yan ng grabing kagalakan sa pagdama ng banal na presensya ng Diyos. Ang tinatawag na bautismo sa Espiritu Santo. Gampanin niya ng Diyos sa iyong pagpapatuloy, sa iyong pagganap ng ibang kalooban. Hanapin mo ang kalooban ng Diyos. Sino ang Diyos? Anong pwedeng mangyari sa akin kapag ako'y naglingkod sa Diyos? Kapag ginawa mo yan, kapatid, sabi ng Biblia, sa sino mang lumalapit sa mahal na Panginoon, kailanman hindi niya itinataboy. Sa oras na ito tayo dumalangin para sa ating pumaminamal na mga kapatid na bisita. Tanggapin niyo ang ating mahal na Panginoon. Sabi niyo, mahal na Panginoong Isus, maraming salamat po sa iyong mga salita na aking napakinggan sa oras na ito. Ako'y makasalanan mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Ako'y nagkakasal. Humihingi ka ng kapatawaran. Patawarin mo ko. Linisin mo ko yung banal na dugo na buhos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita ngayon bilang aking tagapagligtas. Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo nawa ang aking pangalan dyan sa kalangitan, sampu ng aking mga mahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aking samot panalangin. Amen and amen. Kami na lamang po mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal sa iyong pangalan namin pinakamamahal. Narito yung mga anak. Saan man sila naroon, ano man dahilan ng kanilang paglapit sa iyo, ng kanilang pagtunghay na yung banal na gawain, itugon mo sa may mga kaparaanan, mahal na Panginoon. Walang bagay na napakahirap sa iyo. Walang hadlang na makahadlang sa paglalapit, pagbibigay pagpapala sa mga kapatid na ito. Mahal na Panginoon, diyan dalangin namin sa pandalangin ng aming ginagamit ng mga Evangelista World Estrada, Almeda. Ay pumaminaman na manggagawa. Tugunin mo ang kanilang mga panalangin, mahal na Panginoon. Gawin mo silang tuwing na Kristiyano sa isip sila at katotohanan. Patawarin sila sa kanilang nagawang pagkakasala. Isulat kanilang mga pangalan sa kalat ng buhay dyan sa kalangitan. Sampu na kanilang mamahal sa buhay. Sa pangalan ni Jesus, ito ang aming samot panalangin. Amen and amen. Amen and amen. Tayo natin dumalangin mga minamahal sa ating pang personal na pangangailangan. Kung tayo po may mga karamdaman, kaliwang kamay sa ating pong parte ng ating mga karamdaman, kanang kamay sa ating mga ulo. Kung tayo po may mga problema, dalawang kamay taas. Kung tayo po may mal sa buhay, nais nating ilapit sa malapay, dalawang kamay itaas. Walang imposible sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan, pinakamamalapay sa iyong salita. Kapag aming maramdaman sa Santong Espiritu, kami may kapangyarihan, palayasin lahat ng gawa ng kaaway. Sa oras ito sa pandalangin na aming ginagamit ng Evangelista World Estrada, Almeda, ang pumaminawa naman manggagawa, sama-sama naming sinasaway lahat ng demonyo na makaramdaman. TB, diabetes, cancer, leukemia, high blood, tuberculosis,
bukol, cancer, cast out in Jesus' name. Ubo, cast out in Jesus' name. Mga stroke, cast out in Jesus' name. Ano mang karamdaman, gawa ng binibigay ng kaway, ay kapit cast out. In the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' mighty name. Pagkababagay sa iglesia, mga panulupay-pay, cast out in Jesus' name. We bind the power of darkness in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, be healed in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Palakpakan po natin na napakalakas ang ating mga Panginoon. Everybody shall praise the Lord. Tayo lahat ito may mga minamahal. At the top of our voices, let us shout 3 times, hallelujah, praise the Lord. Sabay talon, amen. Ang kanina natin po mga minamahal na yung ating pong pinalangin, ating natanggap na. Amen. 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Thank you so much, dear God. Amen and amen. Praise the Lord. To God be the glory. Diyan na po nagtatapos ang ating pong pagkakasalita ng Diyos. Nadadako sa ating pong mga